Morning. So, unang pasyal namin ngayon dito sa Mother Falls. Dami ng tao, medyo tanghali na kami. Kaya dito na kami nakapark sa baba. I think it's a long way up. Lalakad pa, pero okay lang, adventure. So ngayon, we decided kakain muna kami. So, may mga niluto. Dito raw may mga libreng cottages na pwedeng pagkainan. So, yun muna gagawin namin. Okay, so let the adventure begin. Meron. Hindi ba kakala niyo tunaw na? Si David tulog. Ando na? Nagising. Toink! Ayun na pala eh. Vlogger! Vlogger po ako eh. Bali ka na dun, David. Pitit namin. Akin na. Ano, mamaya nakakain. Nakain na muna dahil ang haba na lalakarin mo. Mga pineapple. Look. Daming tanim. Very nice. Kaya pala ang daming pineapple sa daan. Look at that. Sam. Pineapple. Ang ganda. Ganyan pala yung puno. Pineapple. Mababa na. Let's go. Yan yung binabaan namin kanina. So, papunta dun yung falls. Ang ganda talaga pag nature trip. Para sa akin this beats going to a resort. Anytime. Ako, Kuya Joe, maiiwan ka na. Mabilis na raw yun, kalahating oras. Bagal mo pala maglakad. Ay, saan po kayo galing yan? Ay, taga Burgos po kami kay Camiling na Hugo. Burgos. Sa Burgos po. Sa Baler. Ay.